naming malaman, Ina, kung paano ka napunta bilang Ate Dick. Nung... Parehas ka ni Darla. Nung minanage na ako ni Meme Vice, parang yun yung naisip niyang character na pwede namin gamitin para maka-penetrate muna sa showbiz. Ayun, mag-impersonate kasi Kuya Dick. Pero yan talaga yung boses mo. Minsan nga nawiwirduan ako kasi kahit hindi ko naman na ini-impersonate, kaboses ko pa din daw. Parang, talaga? Parang... Hindi, kaboses mo nga. Kasi yung timbre. Oo, kumanta ka ng never gonna give you up. Never gonna give you up. Never gonna get you down. Never gonna fall around. May sayaw yata. Thank you. May sayaw yun eh. May sayaw yun. Let me just say, kasi diba sa akin madami din nag-i-impersonate. And... feeling ko, at least ako, no, it's such an honor for me na nai-impersonate ako ng mga baklang to. Kasi natutuwa ako kasi talagang kinakapi nila lahat. Hindi ako na-offend. Natutuwa pa talaga ako. Pero agree naman po ka dan, Ma'am Shirej. Kasi syempre si Sir Roderick, ang laki din nung naging dent. Charot. Ang laki nung naging ambag niya sa Philippine industry. Oh, yes. Lalo na po sa ano. Parang kumbaga nung wala pa si Meme, si Sir Roderick, isa rin po siya sa nag-pave nung yung bakla, hindi na siya binabastos. Di ba? Yes. Bida na siya at lumalaban siya, nananalo siya. Ganun. And during those time, it was really Mama Dick who was talagang sikat superstar. Oh, yes. Superstar. Oh. He was a child actor. Yes. Until naging superstar siya. Title role lahat ang mga ginampanan niya. Hindi lang siya basta yung parang bakla sa eksena, no? Title roles lahat. Totoo yan. And totoo yan. Yes, tama ka dun. Gusto ko lang sabihin na syempre ngayon, meron na siyang sarili niyang identity in the industry at nakikilala na siya bilang si Inah. Grabe. Inah Evans. At saka alam niyo yun si Inah, breadwinner siya sa kanyang family. At saka mapagmahal talaga siya sa kanyang family. Ba't nakakaiyak magsalita ko si John? Hindi talaga. Wala pa naiiyak na. Ganun, tingnan niyo, ganun niya kamahal. Basta marinig niya yung family. Ganun na rin yung pagmamahal niya. And eto na nga, bukod sa syempre ang active-active sa social media, nagkaroon ka ng longest day job mo. Yes, bago po ako pumasok sa WOW, bago ako mapunta sa ganitong work, nasa call center po for 13 years. Ay! So, ganun din ang boss mo? Hell eh. Paano yung boss mo sa call center? Hi! Thank you for calling Magandang Buhay. Si Ate Dick to, walang channel. Why not? Nakakatuwa na naman! Pero seryoso talaga yung paano ka sumagot. Kasi 13 years yun, ibig sabihin magaling siya. Oo, syempre. Hindi magaling, 6 months lang, alis na yan. Oo, tama. Hindi, actually ang weird, parang pag nasa work, kayang-kaya ko siya, pero pag nasa labas na ako, parang hindi rin ako makapag-English ng buo. May ganong level, parang pag nandun ka, syempre, wala kang choice eh. So, minimellow mo yung boses mo, gano'n. Hanggat maaari kalmado. O, sige, kunwari, itong customer. Okay. Hi, welcome to Magandang Buhay Customer Service. To whom am I speaking to? I want to have a problem. I want to have a problem. I have a problem. Tama na to, okay na, galing. Ang galing narinig natin, no? Oo, girl. Yes. Basta on act, magawa agad niya yung iba niya. Yes.